nakaupo sa gawing kaliwa. Nasaan yung kaliwa ninyo? Dine. Diga. Okay. Pakibati sa nakaupo sa gawing kaliwa. Huwag ninyo akong tingnan. Hindi tayo magkatabi. Pakisabi, kapatid, mapalad ka. Ngayon, na yung pagbati naman sana nanggagaling sa puso, may pagngiti, ulitin natin. Batiin ninyo, kapatid, mapalad ka. Ayan. Ikaw naman na binati, batiin mo ring nagbati sa'yo, kapatid, malapad ka. Ay, hindi. Hindi. Mali. Sala. Pwede bang umurong konti tayo dito? May mga kaluluwa ba dito na nakaupo? Ha? May mga kaluluwang nakaupo din eh. Ha? Ha? Lipat ho kayo. Isa, dalawa, tatlo. Kapag magmumudmod ng biyaya ang Panginoon, hindi kayo abot kasi ang layo ninyo. Ayan. Oh. Ayan. Sige. Dahil tayo'y nanalangin na, hindi na natin kantahin ito. Bagkus, pwede ko bang anyayahan sa harap yung mga personal kong tinawag? Avengers Assemble. Nasa na? Anong ano yun? Yung usap kanina. Kasama ko kayo. At yung nag-introduce sa akin kanina, nasa na? Sir, nasa na si Sir? Nawala. Ha? Tara na. Ayun, ito. Di gaho kayong nag-introduce sa akin? Ha? O, dini kayo. Nasaan si Kuya Amador? Si ate. Nasaan na kayo? Okay. Sige. Tayo na. Yan. Huwag kayong kabahan. Ay, nasaan na kayo? Nasaan na kayong anim? Tayo na. Aabutin tayo nito ng alas 10. Sige. Dali lang. Okay. Kulang ito. Ayan, kala nyo nakalimutan ko kayo. Tapos, kasama nga kayo. Nasa na kayong anim. Di ba sabi ko 3 lalaki, 3 babae, nasa na? May nag-volunteer dito sa sakristan kanina. Nasa na? Tinakasan ako ni Kuya Amador. Nasa na yon? Okay. Ha? Di na, bilis na. Bilis na. Bilis. Huwag kayong mag-alala kasi kayo ang mga model, sasayaw din ang lahat. Yan. Okay. Ito ay sa aming dialect sa Chabacano at ibabahagi ko sa inyo. Okay? Kaya, ano ngang tema natin? Simbahang, ulit, sabay-sabay ha. Simbahang nagkakaisa sa pananalangin at paglilingkod. Tingnan natin ha. Tingnan natin kung nagkakaisa sa pananalangin at paglilingkod. Sandali lang, standby muna kayo. Wala pa, kulang pa kayo. Nasaan yung iba? O di para kayong mga kuhol nagkumpulan dyan, ang lapad-lapad din sa gitna. Okay, humilera. Hilera. Yan. Bakit walang mga kababaihan ito? Nasaan yung kababaihan ito? Ha? Nasaan na? Perini. Hilahin mo na. Yan. Okay. O yan.
Uy, spread. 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 Isang linya lang. Isang linya lang, spread. Kayo din ho. Spread din kayo. Okay. Tingnan ninyo kami, ha? Sige. Yan, urong ka pa. Atras. Atras. Sige. Sige, atras. Relax. Relax. Sige pa. Oh. Sige pa. Okay. Okay. Tingnan nyo, ha? Tingnan nyo mabuti. Pahawak mo na. Yo soy. Nakakabasa ba kayo? Hindi. Okay. Yo soy la iglesia del Señor. Translate. Ako ay simbahan ng Diyos. Okay. Nangangalay ka na. Kasi akong hawak ng mic, ikaw mag-explain. Hindi. Sige. Sunod, tu eres, ikaw ay simbahan ng Diyos. Tu eres, akong mag-explain. Makinig muna kayo. Tu eres la iglesia del Señor. Tapos, ang pangatlo, we are nosotros. Okay. Tapos, sa baba, ako lang ang malikot, ha? Steady ka lang, para hindi ka mahilo. Pagkasabi na hermano, ibig sabihin ang mga babae ay magtuturo sa mga lalaki. Pagkasabi ng hermana, ang mga mali. Pagkasabi ng mga hermano ke ayudame, mga babae ang magbabanggit noon. Pagkasabi ng hermana ke ayudame, ang mga lalaki ang magsasabi noon, brother, sister, edifica la iglesia del Señor, kapatid, tulungan mo akong itatag ang simbahan ng Diyos. Naintindihan? Bahala na kayo. Sige. So, ang tono, yo soy la iglesia, yo soy la iglesia, yo soy la iglesia del Señor. Hermano que ayúdame, hermana que ayúdame. Edifica la iglesia del Señor. Ngayon, action. Yan ka muna. Hindi ka makakapag-action pala. Pahawak ini. Yo soy la iglesia. May mga paa ba kayo? Relax kayo, ha? Titingnan nyo muna kami. Ha? Titingnan nyo. Yo soy la iglesia. Tinatasan nyo yung Kuya Amador. Ulit. Yo soy la iglesia. Yo soy la iglesia. Ba't hindi nagalaw mga paa ninyo? May arthritis, may rayuma. Ulit. Yo soy la iglesia. Yo soy la iglesia. Yo soy la iglesia del Señor. Wala pa man sigurong sakit yung inyong mga bewang, no? Okay. Kaya, bend a little bit. Hermano que ayúdame, hermana que ayúdame. Edifica la iglesia del... Sige lang ho. Ulitin ko. Sige lang. Ulit. Yo soy la iglesia, yo soy la iglesia, yo soy la iglesia del Señor. Hermana, hermana que ayuda. Edifica la iglesia del Señor. Yan. Tapos, tuturo ka ngayon. Harap, kaliwa, kanan. Okay? Tu eres la iglesia. Tú eres la iglesia. Dumalaw ba kayo? Tú eres la iglesia. Eres la iglesia del Señor. Hermano, hermana que ayuda. Edifica la iglesia del Señor. Tapos, nosotros
Nosotros la iglesia. Nosotros la iglesia. Nosotros we are. Okay. Okay, nakuha na. Tayo lahat. Ay ano kayo? Uupo lang kayo diyan. Uy. Ay ano kayo? Okay. Kuha na. Madali lang. Okay. O, urong pa para hindi kayo magkabanggaan. O, labas-labas. Yung, para hindi kayo magkabanggaan. Ha? Yan. Sige. Nakuha? Nakuha? Okay. Mamaya ka na uminom. Hindi ka makasayaw na habang nakainom. Mabubugahan mong katabi mo. Okay? Gusto niyong sumali sa amin? 1, 2, 3, go! Yo soy la iglesia. Yo soy la iglesia. Iglesia ho, hindi kapilya, kaya malaki. Malaki, nakita ko kapilya yung iba eh. Iglesia, simbahan. Okay, malaki. Wala naman sigurong butas yung mga, ano ninyo, ano? Okay, sige. Ulitin natin. 1, 2, 3, go! Yo soy la iglesia. Yo soy la iglesia. Yo soy la iglesia del Señor. Hermano que ayúdame. Hermana que ayúdame. Edifica la iglesia del Señor. Galaw-galaw para hindi ma-stroke. Tú eres la iglesia. Tú eres la iglesia. Tú eres la iglesia del Señor. Hermano que ayúdame. Hermana que ayúdame. Edifica la iglesia del Señor. Nosotros la iglesia. Nosotros la iglesia. Nosotros la iglesia del Señor. Hermano que ayúdame. Hindi gumagalaw ang iba. Hindi gumagalaw ang iba. Sige, last na. Ulit. Ulit. Okay na. Okay na. Sige. Ulit. Yo soy la iglesia. Yo soy la iglesia. Yo soy la iglesia del Señor. Hermano que ayúdame, hermana que ayúdame, edifica la iglesia del Señor. Tú eres la iglesia, tú eres la iglesia, tú eres la iglesia del Señor. Hermano que ayúdame, hermana que ayúdame, edifica la iglesia del Señor. Nosotros la iglesia, nosotros la iglesia, nosotros la iglesia del Señor. Hermano que ayúdame, hermana que ayúdame, edifica la iglesia del Señor. Praise the Lord. Thank you. Edi, tapos ng recollection. Yan. Ano nga ba yung recollection? Gusto pang magsayaw? Sige, magsayaw ka mag-isa. Ano nga ba ang tunay na kahulugan ng recollection? Dahil dumaan kayo, ano para sa inyo ang recollection? Huwag kayong mahiya, libre to. Magandang gabi po, Father. Ang sa akin po, ang pagkakaintindi ko po sa recollection ay ang Siya nga ni, hindi kayo. para po yung pagbabalik po yung pong pagbabalik po ng ating mga na ano natin sa Panginoon at tayo po ay magkaroon po ng kumbaga sa dami po ng ating mga ginagawa sa pagbabalik loob natin sa ating Panginoon ay ma-relax wala. Ba kayo? Huwag kayong kabahan. Sige, take 2.
Ang isa pa po kasing akin pong pakakaindi sa recollection, yung pong pagkukolekt po ng ating mga natututunan po natin sa ating paglilingkod sa ating Panginoon. At lalo-lalo na po yung mga naglilingkod po sa simbahan na gumagawa po ng maibalik ang mga tao, lalo na po yung mga nawawalay sa Diyos, na maibalik po sa Kanya. Sige, kayo na lang humagtok. Thank you. Sige. Salamat ho. Ano kaya ang recollection para sa iyo? First time mag-attend, hindi alam kung anong recollection? Pwede namang call a friend, use Lifeline. Hindi niya po ako friend. Hindi nyo alam yung recollection? Kung nahihiya lang, sige, balikan kita mamaya, ha? Dahil mas malapit din na muna. Ano ang recollection para sa inyo? Magsasama-sama at pag-aaral ng salita ng ating Panginoon. Salamat ho. Oh, may sumagot na. Oh. Para makapunta na ako sa kabila. Bakit ayaw? Nandito ba ang principal ninyo? Wala, natatakot kayo. Oh. Malamig ba? Mainit? Mainit? Gusto mo palit tayo ng suot? What is the collection for you? Masarap ba yung Coke? Pero hindi ako. Para mang nakagawa ng krimen. Hindi ako. Well, anong recollection para sa iyo? Hawakan mo. Ano ba yung sasabihin ko? Bamalay ko sa iyo. Wala. Ha? Wala. Wala lang ang recollection para sa iyo. Ay, sayang. Sige. Kaya mo yan. Paano ba yan? Sasagutin lang. Hahawakan yung mic, sasagot. Paano ba yan? Ano reflection? Ba... Ano ba? Di mo... Nahiya, okay. Ano hong recollection para sa inyo ho? Ang recollection sa pagkakaalam ko ay mag-aaral tayo ng salita ng Diyos at makikinig. Yun lang po. Maraming salamat ho. Bakit ba hirap na hirap tayo pagsagot sa simpleng tanong? Ayun. Ang alam ko po, dun sa recollection, ay again. Ay kukonekta tayo sa Diyos Ama. At lagi tayong mananalangin. Kasi siya lamang nag-iisang ating tagapagligtas. At siya lamang, wala nang iba pa. Maraming salamat ho. Recollection, di ba nga, nauna from the word of collection, tapos lalagdagan mo ng re. So yung collection, mga bagay, alaala. O pag ginawa ng re, magbabalik tanaw po tayo, paalala. So dahil po tayo ay nasa Lenten season, pagmumunian natin ang mga naganap sa ating Panginoong Jesucristo para sasabihin sa atin ni brother ang mga dapat gawain. Maraming salamat ho. Sige. Tama mga sagot natin, pero magkakaiba ang pagkakaintindi natin. Minsan o kadalasan sa buhay natin, hindi naman lahat ng pagkakataon tayo ay sugod ng sugod sa buhay. Minsan, sa pakikibaka sa buhay, kailangan din nating magpahinga upang makita natin paano na ba ang buhay ko sa ngayon.
Kumusta na ba yung relasyon ko sa sarili ko, sa kapwa ko, sa kalikasan, lalong-lalo na sa Diyos? Kaya tayo ay nananahimik, nagninilay, nagmumuni-muni, at titingnan, nasa na ang direksyon ng buhay ko sa ngayon? Ito ba ay naayon pa sa turo ng Diyos o ako ay lumilihis na? Hindi ako galit ha, nagpapaliwanag lang. Dahil meron at merong pagkakataon, tayo ay nadadapa sa buhay. Meron at merong pagkakataon, tayo ay nagkakamali. Meron at merong pagkakataon, tayo'y nasasaktan. Meron at merong panahon na tayo ay nakakasakit ng kapwa sa salita, sa gawa, sa pag-uugali, sa pakikitungo sa kapwa. Kaya tingnan natin, sa edad kong ngayon, kumusta ang aking buhay pananampalataya? Lumalago ba ako? O di naman kaya, para akong lantang gulay, walang kalatoy-latoy, walang kabuhay-buhay. Titingnan natin mga karanasan natin sa sarili natin, karanasan natin sa mga kaibigan natin, mga kasama natin, at ang pinakamahalagang karanasan, kumusta yung personal na relasyon ko sa Diyos? Na minsan o kadalasan, nakakalimutan natin. Kaya nga, isang pagkakataon, yung recollection, huwag na kayong tumingin sa akin, nandun na. Isang pagkakataon, yung recollection, hindi lamang magbalik tanaw, pero yung kasalukuyang buhay ko sa ngayon, yung relasyon ko sa Diyos, kumusta kaya? Huwag kayong mag-alala, hindi na ako magtatanong. Bakit? Sa aking 12 taon ng paghahanda sa buhay pagpapari, nakakalungkot ho. Bakit? Galing ho ako sa charismatic community, nagsimula ako Kids for Christ, Youth for Christ, and then Singles for Christ. I would say most of my life were spent in mission. Pero tayong lahat, nakakalungkot ho, ito yung aking karanasan. Sa mga parokyang aking napuntahan, samot-saring klase ng tao. Nakakalungkot ho, bakit? Kung sino pa yung taong simbahan, sila pa yung may mga ugaling ang gagaspang. Sino pang taong simbahan, taimtim na nananalangin ng Santo Rosario, nakaluhod, papikit-pikit pa. Hanyari, paglabas ng pintuan ng simbahan, number 1, chismosa. Kumusta yung ugnayan natin sa Diyos? Kaya hindi natin masisisi ang Panginoon kung tayo ay paalalahanan, mapang-ibabaw, pakitang tao. Sana wala dito sa parokya ng Baras. Bato-bato sa langit, sana'y tamaan tayo. May commentator dito sa kabila. Kaya, meron tayong mga kinakailangan upang tayo makapasok, meron tayong mga requisitos kung tawagin upang tayo makapasok sa tinatawag nating recollection. Una, kailangan nating tingnan
Itaas nyo ang mga kamao ninyo. Huwag nyong ipukpok sa ulo nyo ha. Kamao, hindi palad. Kamao. Huwag ipukpok sa ulo nyo ha. Lalong-lalo na sa katabi ninyo. Tingnan ninyo. Wow, ang puti-puti ko daw. Ano? Tingnan ninyo. Kung gaano kalaki ang kamao mo, siyang laki ng puso mo. Kaya ang tanong, sa laki ng pusong ito, ano kaya ang nilalaman nito? Kayo ho ang nakakaalam kung ano ang laman ng puso ninyo. Kasi kung ang laman nito ay purong pagmamahal, walang mamumutawing galit sa mga labi mo. Walang mamumutawing paninirang puri sa kapwa mo. Walang ugaling pagkainggit sa kapwa mo. Kung ang puso mo ay pinaninirahan ng pagmamahal. Walang inggitan, walang siraan. Lalo na sa simbahan, walang bangayan. Yan ang tunay na puso ng tao. Kung ito ay totoo. Kung ito ay pinanirahan ng Espiritu ng Panginoon, ng Espiritu Santo at hindi Espiritu ng demonyo. Kailangan nating manahimik upang marinig natin ang galaw ng Espiritu Santo sa buhay natin, upang tayo'y makapagniig sa Diyos sa katahimikan. Kaya nga tayo'y inanyayahan ng Panginoon, kapag kayo'y nanalangin, pumasok kayo sa inyong silid. Hindi literal na silid, pumasok kayo sa inyong kaloob-looban at matatagpuan ninyo ako. Sino ho sa atin dito, pagkagising kaninang umaga, nagpasalamat sa Diyos? Pero bago kayo nagpasalamat sa Diyos, anong ginawa ninyo? Tiningnan muna ang cellphone, anong latest chika? Anong latest post? Kumusta ang presidente ninyong si Digong? Marami ho tinitingnan, what's the latest? Samantalang ang pagpapasalamat sa Diyos sa bagong buhay na ibinigay, hindi makapagpasalamat. Napakarami nating dapat ipagpasalamat sa Diyos. Nakakaligtaan natin dahil inuuna natin ang mga material na bagay. Upang tayo'y makapasok sa tinatawag nating pagninilay, ay kailangan nating ibukas ang ating sarili. Buksan yung tenga, yung mata ng pananampalataya. Bakit? Marami sa atin ay hindi natin nadarama, hindi natin o pilit nating sinasara ang ating mga mata sa mga nangangailangan natin kapwa. Kaya nahirapan din tayong tanggapin ang biyaya ng Panginoon. At ang huli, tayo hong lahat nagkakamali, tayong lahat nagkakasala, tayong lahat ay nadadarapa. Pero hindi tinitingnan ng Panginoon kung ilang beses tayong nadapa. Ang Panginoon
ang mapagmahal, mapagkalinga, mapagpala nating Panginoon, tinitingnan yung ating pagbangon. Kaya tayo ay patuloy sa buhay natin. Hindi tayo panghinaan ng loob upang tayo makapagpatuloy sa ating buhay pananampalataya. Kaya, ito yung magiging springboard natin. Ha? Tayo ay, tingnan yung mga bold letters, kaya ito yung magiging ating panuntunan. Theological vision of a person, yung naka-bold. Tripartite at salvation. Bakit ho? Dahil mahalaga ito, makita natin sa kasaysayan ng ating buhay pananampalataya kung paano tayo nilikha ng Diyos, paano tayo nadarapa, nagkasala, pero hindi ho nagtapos doon ang usapan dahil tayo ay tinubos ng Panginoon. Yan ang ating tatahakin sa gabing ito. Kaya tayo ay papasok sa ating kaloob-looban. Tanong, labas ko na munang mga premyo. Okay. Ano ang problema sa painting ni Michelangelo? Yes, try. Kaya nga, try. Sige. Sige lang, naririnig ko. Sige. Ay, hindi daw makita. Nakikita nyo diyan sa kabila? Sige, try. Yung finger po dun sa painting ng Diyos is naka-extended na po, and yung sa lalaki naman po is hindi pa, and may meaning po yun na yun, dun po pumapasok yung saying na ang tao na lang po ang kailangang maghanap sa Diyos, kasi po ang Diyos mismo ang sa tao. Anong ano? Hindi ko maintindihan yung ano. Umaano po, like, ano ga? siya na po yung naka-extend, and yung tao na lang po talagang iniintay ng Diyos para hanapin siya mismo. Okay. I'm not convinced. Pero bibigyan pa rin kita. Okay. Okay. May kulang. Okay. Anong problema sa painting? Malabo. Mas malapit din eh. Gusto nyo hong tingnan? Mas malapit din eh. Are ho, may isa din eh. May isa din eh. Doon po sa right, yung sa maraming tao, doon po sila nagkukumpol-kumpol na... Para yung kanina din eh, parang kuhol. Opo. Sige. Magkakasama po sila. Yung nasa right, yung parang si God na iniintay niya para magbalik loob sa kanya. Yun po. Pwede na. Dahil dyan, may premyo ka. Sige. Okay. Dahil nakatingin kayo, sige, bigay ko ng microphone sa inyo. Sige, Father, try. kasi Pag parang, mali pong sagot, kayong magbabayad ng binigay ko. Okay po. Joke lang. Ang, Sige. ang pagkakaintindi ko po rito, Yeah.
yung attachment po, yung bang kanilang relasyon. Yung pong kamay ng Diyos dito ay talagang nakatutok, pero itong hindi naka-attach, hindi sila magdikit ng yun po yung nakikita ko po ito na mayroong gap. May gap po. Yun lang po, Padre. Okay. Sige. Dahil Salamat nag-effort kayo, twin heart, Salamat po sa regalo. Immaculate heart sa inyo. Sige. Sige. Pag mali ang sagot ninyo, bayaran nyo yung 3. Hindi, libre yun. Doon po sa libre. image, nakikita natin yung larawan ng Panginoon na nakakonek ang kanyang daliri sa mga tao. Di ba ang tao tayo nilikha ng Diyos na kawangis niya? So, ipilit nilalapit ng Panginoon ang kanyang sarili sa mga tao. Pero hindi lahat ng mga tao ay ina-accept ang kanyang paglapit. Kaya ang iba ay sa malaking kasalanan, ang iba naman ay nananalig sa tunay na pananampalataya. That's all lang po, Father. Final answer? Final. Sige. Babalikan ko kayo. Sa buhay natin, sa pagkalikha natin, meron tayong tinatawag na hindi dahil sa tayo ay walang alam, pero madalas sa buhay natin bilang mga binyagang Katoliko-Kristiyano, tayo ay walang pakialam. Ang tawag ho dyan, premyo ninyo, indifference. Ginawa na ng Diyos ang lahat-lahat, pero ang tao ay pinipili pa rin niyang lumayo sa Diyos. Kaya nagkakandaletse-letse ang buhay ng tao dahil pinipilit niyang lumayo sa Diyos. Meron tayong mga kapatid sa simbahan na higit nangangailangan, wala tayong tinulong, wala tayong pakialam, wala tayong pakiramdam. Pero ang bilis nating magparinig. Tayong lahat ay pinagpala, pero ginamit ba natin sa mabuting pamamaraan ang pagpapalang binigay ng Panginoon sa atin? Ang daming talentadong Pinoy, ginamit sa maling pamamaraan, naging tarantadong Pinoy. Ang utak na gagamitin sana para sa kapakanan ng tanan, ginamit sa pagkaukaw, pagnakaw sa kaban ng bayan. Mga taong simbahan, hindi ligtas. Bakit? Kung matindi ang korupsyon sa gobyerno, sa pamahalaan, mas matindi sa simbahan. Pero alam natin na nanatili tayong walang pakialam. Kaya nga, tatanungin ko kayo, sino kayo? Sino gaho kayo? Ako po ay tao na kailangan malampalataya sa Panginoon. Babalikan ko kayo, ha? Sino ho kayo? Ako po isang taong sinasabi ng marunong sumunod sa mga utos ng Panginoon. Sa inyo kahari?
Sino ho kayo? Ako po ay taong nakikinig sa aral ng Diyos. Meron pa din eh. Sino ho kayo? Ako po madalas na tumutulong po sa gawain dito sa simbahan. Salamat ho. 1, 2, 3. Asan na yung pang-apat nandun? Hindi nyo ba alintana? Hindi. Tayo'y anak ng Diyos. Ang hirap namang sabihin ko, ako'y anak ng Diyos, kayo ewan ko lang. O nga pala no. Ang tinitingnan lang natin, ako'y naglilingkod sa simbahan. Ako ay nagkasala. Ako ay may kahinaan. Pero nakalimutan natin yung napakahalagang identity nating lahat, tayo'y anak ng Diyos. Tayo may magkasala, tayo may madapa sa buhay, hindi magbabago na tayo'y mga anak ng Diyos at minamahal niyang tunay kahit gaano pa kalaki ang iyong pagkakasala. Hindi magbabago ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Dahil tayo'y kanyang mga minamahal na anak, sana paninindigan natin, sana kilalanin natin, sana damhin natin. Dahil darating ang panahon na hindi natin makikilala ang Diyos dahil natabunan na ng ating kahinaan. Kaya nga ho, ang pagpapaalala ni Mufasa kay Simba, nakalimutan mo na kung sino ako dahil nakalimutan mo kung sino ka. You must have truly forgotten me because you forgot who you are. Isa kang hari. Yan ang pagpapaalala ni Mufasa sa kanyang anak na si Simba, the Lion King. Ikaw ay hari. Tayong lahat ay mga anak ng Diyos. Hindi tayo Lion King. Okay, alam natin ito. Digaho. Tayo ay nilikha ng Panginoon mula sa alabok. Kaya nung Miyerkules ng Abo, tayo ay nilagyan ng abo. Siyempre sa noo. Alalahanin mo tao na ikaw ay nagmula sa alabok at ikaw ay babalik sa alabok. Tanong ko, may prueba kayo? Sige. Kasi po tayong tao, pag namatay po, di po ba sa ilalim lupa po tayo babalik? Paano yung nasa nature matataas sa... Hindi yung mamamatay tayo. Ngayon mismo, may prueba kayo? May prueba kayo? Wala. Meron Itaas ninyong mga braso ninyo. Yung kanan, itaas ninyo. Yung kaliwa, ilapat ninyo. Hilahin ninyo. Ano yan? Love. Love po. Tayo ay galing sa alabok at babalik sa alabok. Libag naman kaagad. Grabe naman tong mga to. Tama. Yan. At least alam natin. May patunay. Okay. Tapos, alam natin ito.
XX chromosomes equals? Anong Y? XX chromosomes equals? Sino yun? Sikmuraan kita eh. Hindi. XX chromosomes equals female. XY chromosomes is male. Saan ilalagay ang mga bading at tomboy? Ang parokya, ang pamilya na hindi kumikilala o kamag-anak dahil at ikinahihiya nila ang mga kapatid, kamag-anak, kaparokya na bading at tomboy ay walang kwentang parokya, walang kwentang pamilya. Bading man sila at tomboy na tinatakwil natin, sila din ay anak ng Diyos. Bakit natin hinuhusgaan? Bakit natin ikinakahiya ang mga kapatid nating tinitingnan natin dahil sila ay bading at tomboy? Bakit walang puwang sa simbahan ang mga kabataan na bading at tomboy? Bakit itsapwera siya? Anak din sila ng Diyos. Bakit hindi natin binubuksan ang mga puso natin para sa kanila? Tayong lahat ay may utak. Pero sa anong paraan natin ginagamit ang utak natin? Sa kabutihan o sa kasamaan? Sino sa atin dito ang may pusong marunong kumalinga sa kapwa, sa parokyano na may sakit? Sino sa atin dito dumadalaw sa kanila? Sino sa atin dito sa mga kasamahan natin na kapag may sakit, binibisita natin, kinukumusta natin? O tayo'y magkakaibigan lang kapag nasa kasiyahan? Kapag may problema, limot ko na. Sana ho, magkaroon din tayo ng puwang na bumisita, maglaan ng panahon, bumisita at ipagdasal ang ating mga kapatid na may sakit. Anong pipiliin ninyo? Kapag kayo'y nagkasakit, kayo'y dadalawin o kayo'y hindi dalawin? Depende, brother, sa tumadalaw. Kasi yung dadalaw ay St. Peter. Ibang usapan na yun. Yung iba naman, brother, dumalaw, maniningil ng utang. Diyos mio! Yung iba, nasa hospital na nga, mangungutang pa. Pumunta ka din sa ospital, manghihiram pa ng pamasahe pabalik. Wag ka na lang. Dumalaw ka pa. Yan. Tayong lahat, ayon sa alamat, saan tayo nagmula? Alamat? Si malakas at si maganda. Digaho, madalas meron tayo nito, expression natin. Anong tawag natin sa mga walang kinalakhan na magulang? Putok sa buho. Digaho,
Tinatanggap ba natin? Sa amin ho, sa salitang Chabacano, may tawag kami, desgrasyada. Ibig sabihin, naanakan. Ngayon, paano ang turing ng pamilya? Digaho yung naanakan ay ganon din ang tingin sa kanya? Magsikap man siya, hindi magbabago yung tingin ng iba. Hindi ko sinasabi lahat. Hindi lahat. May iba. Iba ang turing sa mga quote-unquote nagkasala. Pero maintindihan ko yun. Pero sana naman, hindi titingnan yung pagkakasala. Nagkamali eh. Sana, tanggapin ng bukal sa kalooban. Hindi husgahan. Anong turing natin sa mga pamangkin, apo, kakilala, na tinatawag nating branded as putok sa buho? Hindi lamang mababa, inaapakan na nga, dinuduraan pa. Sana walang mga ganitong pag-uugali sa mga parokyano ng Baras. Kaya nga, tayong lahat ay pinaalalahanan, tayong lahat ay inaanyayahan na yung relasyon natin kung tunay tayong nagkakaisa sa paglilingkod, magiging tunay iyan kung ang relasyon natin sa bawat isa ay totoo. Dahil hindi mangyayari yung relasyon natin sa Diyos na walang relasyon sa kapwa. Walang kabuluhang relasyon iyon. Dahil kung sabihin natin tayo'y nagmamahal sa Diyos, pero may galit sa kapwa, hindi yun tunay na pagmamahal. Marami ho sa atin nawawalan ng landas dahil sa maling pinili nating samahan. Mga mag-aaral na nandito, okay lang na may kaibigan, kabarkada, pero siguraduhin ninyo ang kapakanan, ang kinabukasan ninyo ang mauuna. Ang pag-aaral, ang edukasyon, hindi ang kalandian. Kaya hindi nakakapagtapos. Marami sa mga kabataan hindi nakapagtapos. Sa halip kasi tingnan yung kinabukasan, inuna ang kalandian. Hindi kasalanan ng mga kabataan, hindi lamang ng mga kabataan. Dahil mga magulang may pagkukulang din. Mga magulang na andito ngayon, makinig. Kapag hindi nadama ng mga kabataan ang kalinga, ang pagmamahal, ang pag-uunawa ninyong mga magulang sa mga anak, hahanap-hanapin nila kung kani-kanino at kung saan-saan. Kaya maraming kabataan sa mga kababaihan na buntis kaagad, looking for father figure, nakita sa jowa. Nanay na ang bunganga ay minsan Armalite, minsan machine gun. Judas belt pa yung iba. Kaya sa halip ang mga kabataan manatili sa inyong tahanan, kumakaripas patakbo, pupunta sa barkada. Tanong, brother,
saan ako nagkulang? Sisisihin ng Panginoon, maling-mali. Mga kababaihan na nandito ngayon, sino sa inyong may jowa? Grabe makapagturo. Okay. Nandito jowa mo? Wala. Wala pang jowa? Nagtatanong lang? Wala? O di wala. Paano nyo ho nasabi mahal na mahal nyo ang inyong asawa? Sorry ha, limited lang yung aking papremyo. Sasabi ko po na mahal ko ang aking asawa kapag Makinig mga kabataan ha. nasasamahan ko po siya sa hirap at ginawa. Nasaan yung asawa nyo? Ay nasa online po, nanonood ng. Kala ko ba'y magkasama kayo sa hirap at ginawa? Thank you. Paano nyo ho nasabi mahal na mahal kayo ng asawa ninyo? Ano man po yung trials na nararanasan namin, sinosolve po namin ng maayos. Tsaka po, kung ano man po yung imperfection namin, natatanggap po namin sa isa't isa. Thank you ho. Magulang, makinig kayo. Sabi ko ho kanina, kapag hindi naranasan ng inyong mga anak, kapag hindi naranasan ng mga kabataan, ang pagmamahal sa tahanan, hahanap-hanapin nila. Makinig mga kababaihan. Ito ang tandaan ninyo kapag kayo magkaroon na ng jowa. Mga tunay na lalaki, tandaan din ninyo ito ha. Kasi ang tunay na lalaki, saan humahalik? Oh. Malamang. Bakit po? Kapag tunay na lalaki hahalik saan? Sa kamay. Dahil iniingatan ko ang iyong dangal. Iniingatan ko ang iyong dignidad bilang babae dahil may nanay ako, may kapatid ako, may pamangkin ako, may lola ako. Kapag hahalik sa noo, nire-respeto ko ang buong pagkatao mo. Dito ho ako nagkakaproblema. Kapag hahalik sa pisngi, babe, I love you. Humalik sa pisngi na nasa dilim. May problema yan. Bakit? Kayo namang mga babae, kayo namang mga dalaga, nahalikan sa pisngi, I love you too, babe. May problema ako dyan. Bababa yan sa cell site ng Globe, Smart, Sun Cellular, dito, Talk and Text. Pag magpang-abot ang positive at negative, sunog yan, bababa ang bandera ng Bataan. Sa mga pagkakataong iyon, sampigain ninyo ang humalik sa inyo. Hindi tunay na pagmamahal yan, libog yan. Kasi kung tunay na pagmamahal, dadalawin kayo sa inyong tahanan. Huwag kayong kaladkarin na kung saan-saan. Kaya mamagulang, ang pagmamahal na hindi naranasan sa tahanan, hahanap-hanapin ng mga anak, ng mga kabataan, kung kani-kanino at kung saan-saan. Kaya tayo ay inanyayahan na gamitin ang talino,
ang karunungang ipinagkaloob ng Panginoon sa atin. Tayo ay makinig sa payo ng magulang, ng nakakatanda sa atin, lalo't higit pakinggan kung paano gumagalaw ang Panginoon sa buhay natin sa ating pagninilay. Sino tayo? Sino tayo? Tatlo lang sila, ewan, apat tayo. Ha? Sino tayo? Galit ka ata. Okay. Pero may problema tayo doon. Dahil sabi, tayo ay nagiging tao kapag tayo ay tunay na namumuhayng tao. Minsan ho kasi sa buhay natin, sino pang taong simbahan sa pang palaaway? Sino pang mga nag-aaral sa Catholic school sa pang masahol ang mga pag-uugali at asal? Ibig sabihin, hindi tayo naging totoo sa kung sino tayo bilang tao. Bakit? Tayo'y nag-aasal hayop. Magiging tunay na tao lamang tayo kung tayo'y tunay na nag-aasal tao. Kaya nga ang pinakabuod ng ating pagkatao ay yung ating paggamit ng puso sa ating pakikipag-ugnayan sa kapwa, sa sarili, at sa Diyos, maging sa kalikasan. Hindi ko ho lubos maisip kung bakit marami sa atin awang-awa sa kanilang mga daladalang aso at pusa. Pero sa pobreng namamalimos, hindi man lang makakaunawa. Sana wala dito sa mga taga-Baras. Wish ko lang. Dahil hindi tayo naging tunay at totoo sa ating kung sino tayo. Madalas, marami sa atin ay nagiging desperado sa buhay dahil sa pagkakaakala nating tayo ay wala ng tulong na matanggap. That's being hopeless, helpless. Being hopeless, ibig sabihin ay tayo ay nananatili ng makasalanan. Hindi ho yun. Tayo may nagkasala, pero may pagkakataon pang bungang. At kaya nagiging hopeless, ibig sabihin, walang-wala na talaga. Combination ng hopeless at helpless, nagiging hopeless. Ibig sabihin, sukong-suko na. Hindi tayo ganun. Tayo ay nagiging nararating natin yung rurok natin na ating pagkatao kapag yung ating ginagawa ay mabuti, makatarungan, totoo, mapagmahal, may timpla ng pagmamahal at naaayon sa turo ng Diyos. Tayo yun. Kaya may mga mahalagang 10 paano ba sa Tagalog? Anong facts sa Tagalog? Ha? Si translate GPT. Ha? Katotohanan. Okay. Una, na ang tao ay meron siyang it's so hard to speak in Tagalog, you know. May potentiality for self-determination. Igpawan ang sarili niya. Pangalawa, na ang tao ay merong katawan
at merong kaluluwa. Pangatlo, magkaiba man tayo, pero pagdating sa dignidad, tayo ay kapantay. Pang-apat, bilang mga tao, tayo ay may konsensya na kung saan dito natin pinapakinggan ang boses ng Diyos. Tayong lahat ay may karapatan, may kakayahan na abutin ang mga pangarap sa buhay. Pang-anim, tayo ay may kalayaan, pero tayo ay may mga gampanin at tungkulin sa buhay. Ang pang-pito, yung mga meron tayo ay hindi natin gagamitin sa sariling kapakanan, bagkus sa kabutihan ng lahat, common good. Tayong lahat ay tinawag sa isang kapatiran. Magkakapatid tayong lahat dahil tayo'y anak ng Diyos. Bawat isa sa atin ay may kani-kanyang misyon sa buhay. Kayong mga kabataan, ang misyon nyo sa ngayon ay ang mag-aral, hindi ML ng ML. Hindi magpuyat sa mga walang kwentang bagay. Kinabukasan exam, kung hindi kayo mga mote, mga labasa kayo. Nung ako'y nagtuturo pa ho, ako'y nang babagsak talaga ng estudyante. Kapag nag-cheat, punit ka agad test paper. Bakit? Kayo ay pinaaral ng mga magulang ninyo. Seryosohin ninyo. Mga magulang din, mag-unawaan tayo. Mag-unawaan kayo. Minsan, o kadalasan, nagkakaproblema sa bahay dahil sa halip na pag-usapan ang problema, bulyawan ka agad. Merong mga magulang dito, bulyaw ka agad. Meron. Huwag na kayong magtaas ng kamay. Mas skandalo ang mga kaparokyano ninyo. Pang-sampo, tayong lahat ho ay meron at merong kontrol sa sarili. Kapag alam nating magkakasala tayo, para huyang nakasinding kandila, alam nating mapapaso tayo, ba't mo pahawakan yung apoy? May asawa't mga anak ka na, may apo na nga, kumarengkeng pa ng iba. Alam na nating magkakasala tayo, pero pinili pa rin nating gumawa ng kasama. Ngayon, ayon sa mga turo ng simbahan, na ang tao ay was toward. Tayo'y mga katiwala ng Panginoon. Walang atin. Ang sa atin lang, matatawag nating sariling atin, ay yung ating mga kahinaan at pagkakasala. Lahat ng pagpapala ng Panginoon, ito ay ipinagkatiwala lamang sa atin. We are stewards. Okay? Pero tayo ay magkakapantay tayong lahat. Tayong lahat ay may dignidad bilang tao. Mula naman, ito ay kay Pope Leo XIII, Rerum Novarum, tayong lahat ay may dignidad. Ayon kay Saint John the 23rd, tayo ay nilikha ng Panginoon sa kanyang wangis. Kaya nga, madapa man tayo sa buhay, madara pa man tayo sa buhay, hindi mananatili doon. Tayo ay babangon.
Okay? Kaya sabi ng bata, I can do it. Ngayon, tayo ay, huwag kayong mag-alala, isesend ko to kay Kuya Amador yung aking PowerPoint para hindi kayo mahirapan. Hindi tayo attend lang ng attend, dalo lang dalo ng mga paghubog at wala namang pumapasok dine. Kasi ang tunay na paghubog ay hindi dito. Ang tunay na paghubog ng tao ay sa kanyang puso. Matalino ka man, wala ka namang puso. Wala ring kwenta. Kaya, manatili tayong nakaugnay, nakatingin sa ating kinabukasan. Ito ay ang pagtingin sa nakabayubay sa krus. Yan ang Panginoong Hesus. Inulan niya ang lahat para sa atin. Kaya, etong pagpapaalala ni Apostol San Pablo sa atin sa kanyang unang sulat sa mga taga-Tesalonika na tayo ay may katawan, tayo ay may bawat isa sa atin ay may spiritu at tayong lahat ay may kaluluwa. Yung soul dito ay yung life. Kaya nga kapag walang kakwenta-kwenta, walang kalatoy-latoy, ano ba yan? Walang kabuhay-buhay. Pero ang pinaka-sentro nito nating lahat ay yung ating kaluluwa. Okay. Kaya tayong lahat ho ay pinapaalalahanan ni Santa Teresita ng Batang Jesus. Kayo may asawa, single, tayong lahat, ang bukasyon natin ay ang magmahal. Ngayon, tanong ko sa inyo, meron ba dito sa mga kabataan, uso pa ba sa inyo ang love letter? Sure? Okay. Dahil nung meron kang natanggap? Sana all. Nung high school ho ako, sa panahon namin, lalo po sa panahon ninyo, sa panahon ko ho, nung kabataan ko, dahil di stationery paper, di ba? Okay. Yung mabango. Ako ho ay sumasagot sa love letter kapag ang grammar ay tama. Kapag mali-mali ang grammar, ay walang sagot. Sunog ang katapat noon. Sa panahon namin yon. Ngayon, alam niyo ho ba na ang Panginoon ay meron ding love letter sa atin? Would you believe na ang Diyos ay may love letter sa atin? Nabasa ninyo? Saan? Merong love letter ang Panginoon, pakinggan ninyo. Kung gusto ninyong mabasa ang love letter ng Panginoon, basahin ninyo ang Biblia. Lahat ng binanggit doon, lahat ng binasa doon, nasa banal na kasulatan. Kaya tayong lahat ay tinatawagan, hinihimok na maging katulad ng Ama, maging maawain. Misericordia sicut pater. Ngayon, alam na alam natin ito. Digaho, yung
Alam natin to? Okay. Yung Ebanghelyo ni San Lucas patungkol sa alibughang anak. Sinong nagsasabing alibughang anak? The prodigal son. Ha? Hindi kayo convinced? Alibughang anak, the prodigal son. Taas ng kamay. Ilan lang sila? Alibughang anak, alibughang ama para sa akin. The prodigal father. Bakit? Malalaman natin. Okay. Digaho ang kwento dito ay yung anak na humingi ng kanyang yaman, kaparte ng kanyang yaman, at nung makuha na niya, siya ay pumunta sa malayong lugar, iwinaldas ang lahat ng kanyang yaman, at nung siya ay magutom, siya ay ibig pumasok o magpaalipin, at ang masahol pa ay doon sa nag-aalaga ng baboy. At gusto niyang kainin dahil sa sobrang gutom, pati pagkain ng baboy ay gusto niyang kainin. Sa tagpong ito ay naalala niya, teka, sandali lang, ako ay iniwanan ng aking mga kaibigan, nandito lamang sila noong kasiyahan, pero ngayong ako'y nangangailangan, wala na sila. Kaya, meron siyang practice. Siya ay nagmonolog na, uuwi ako sa amin. Hihingi ako ng kapatawaran sa aking ama at sasabihin ko, Ama, nagkasala ako sa Diyos at nagkasala ako sa iyo. Kaya patawarin mo ako. Kahit wag mo na akong tratuhing iyong anak, isipin mo na lang ako bilang isa sa iyong mga alipin. Matindi iyon. Ngayon, ang kasalanan nung isa, okay, ito muna. Mga striking pictures, disturbing images. Yung shattered clothes, nagkaluray-luray na damit, walang sandalyas o sirang sandalyas, parang itong akin. Tapos, nakaluhod. Ito ay gawain lamang, estado lamang ng isang aliping sagigilid. Mula sa pagiging mayaman, siya ay napunta sa walang kwenta sa turing ng lipunan. Ano ang problema ng nakakatandang kapatid? Ang nakakatandang kapatid, siya ay nakatayo at hindi tinuturing na kapatid ang nagkasala niyang kapatid. Walang pakialam. Ayaw kumonek, ayaw magpatawad, lalo na sa kanyang kapatid na nagkasala. Hindi man lang niya naranasan ang kasiyahan sa bahay. Bakit? Siya ay naging bingi. Hindi sa literal na tugtugin, sa hinaing ng kanyang kapatid. Anong sabi niya? Anong sabi ng nakakatandang kapatid nung marinig niyang may kasiyahan sa kanila? Anyari? May party-party, sir. Bakit? Umuwi yung iyong bunso.
Grabeng galit ni Kuya. Sinumbat si Papa. Buong buhay ko ibinigay ko sa paglilingkod sa'yo. Ni bisirong kambing wala kang binigay sa akin para pagsaluhan ng aking mga barkada. Ibinaba niya ang kanyang dangal sa alipin. Nakalimutan niya kung sino siya. Siya'y anak din. Hindi niya kailangang magselos. Bakit? Hindi ibang tao yung nagkasala. Kapatid niya. Laman sa laman, dugo sa dugo. Sabi ni Archbishop Arguelles, buto sa buto, laman sa laman. Initsa puwera. Ngayon, tingnan natin, paghambingin, kumpara natin ang kanilang kamalian. Kung ang nakakabatang kapatid ay panlabas, ang nakakatandang kapatid sa kaloob-looban. Tayo kaya, saan natin masasalamin ang buhay natin? Sa nakakatandang kapatid na animoy santo, isa palang dyablo. Kaya sabi ng aking lolo, Santo Santito Corazon Maldito. Banal-banalan kuno, isa palang demonyo. Kaya ho yung mga debosyon natin, lalo na yung pagluhod-luhod natin sa ating mahal na ina at pagtaimtim ng Santo Rosario, pagdarasal ng Santo Rosario, sana'y hindi tayo number 1 chismos at chismoso. Yung ating praise the Lord sa loob ng simbahan, paglabas nito, kanya-kanyang chismisan at siraan. Ngayon, tingnan natin ang kasalanan ng tatay. May kasalanan bang tatay? Kung may mga kasalanan ang anak, may kasalanan ba si tatay? Sinong nagsasabing meron? Yan. Sige. Anong kasalanan ho ni tatay? Sige ho. May kasalanan ho si tatay? Sige. Hindi kayo ha, yung doon sa Ebanghelyo ha, ayon kay San Lucas. Meron po. Kasi parang kung anuin natin yung istorya ng The Prodigal Son, parang unfair, di ba? Kumbaga, kung ako nagsisilbi sa inyo, pero hindi nyo tinitignan yung pagsisilbi ko sa inyo. Samantalang yung gumawa ng pagkakasala, gumawa na nga siya ng pagkakasala, pagdating na bumalik siya ay binigyan pa niya ng piging. Kaya yung hinanakit nung panganay ay ganun na lang. Ako'y buong buhay kong nagsilbi sa inyo, pero hindi nyo man lang ako binigyan kahit ng bisiro. Kaya yung fairness. Maraming salamat ho. Pasensya ha, wala nang regalo. Parang meron pa ata. Dahil nagustuhan ko yung sagot ninyo, may regalo ako pala. Yan. Ito ay basbas nito. Ang nagbasbas nito ay superior ng Benedictine monk sa Digos. Sinong sasang-ayon kay Kuya? Taas ng kamay. Sinong sumasang-ayon kay Kuya? Taas ng kamay.
Hindi nyo narinig yung sagot ni Kuya? Ay mga bingi kayo. Sabi niya ho, may kasalanan si tatay. Bakit? May favoritism siya. Nagkasala na ngayong anak, nagwaldas, buong buhay ko, ginugol ko sa paglilingkod sa iyo. Hindi mo man lang ako natingnan. Taas ng kamay, sumasang-ayon kay Kuya. Walang balingbing. Okay. Yung iba, saan kayo? Bahala ng Diyos sa inyo. Sa kultura ng mga Hudyo, never in a patriarchal society that a father would run to an erring son. Meron tayong kasabihan sa Tagalog, natuto kang maglayas, matuto kang bumalik. Sa kultura ng mga Hudyo, maling-mali, natatakbo ang tatay sa nagkasalang anak. Hagupit, pwede, parang tayong mga Pinoy. Okay? Bugbog, pwede. Pero tingnan natin ha. Himayin natin. Yung pagiging half-blind, tila baga hindi niya nakita. Hindi niya alintana. Bakit? Sa kultura ng mga Hudyo, pagkatapos ng tatatlong utos para sa Diyos, ang sumunod kaagad na utos, pang-apat na utos ay ang pagrespeto sa mga magulang. Pagkatapos ng para sa Diyos, sumunod ang para sa tao at ang nangunguna dito ay ang pagrespeto sa mga magulang. Honor your father and your mother. Sa ginawa ng bunsong kapatid, hindi niya nirespeto ang kanyang tatay. At ang masahol pa dito, dahil sa kultura ng mga Hudyo, kapag buhay pa ang tatay mo at kinukuha mo ng kaparte mo, parang sinasabi mo rin sa tatay mo, sana'y mamatay ka na at makuha ko ang aking mana. Sa kultura ho yan ng mga Hudyo. Kaya matindi ito. Tila bagang may point si Kuya. Ang salitang prodigal, malapit ho sa atin. Dahil sa English translation ng prodigal is lavish. Sobra-sobra. Maapaw. Sabi ng mga LGBTQ++, bonggang-bongga. Digaho ang tatay na pinapakilala ni San Lucas sa atin ay ang ating Ama na nagmamahal sa ating lahat. Mabuti tao man o masama, hindi alintana ng Panginoon kung anong ginawa natin. Hindi tinitingnan ng Panginoon kung gaano karami ang ating kasalanan. Ang tinitingnan, ang hinihintay ng Panginoon ay ang pagbabalik loob natin sa Kanya. Kaya ho sa sakramento ng kumpisal, pagbabalik loob, yung ating pagkaluray-luray na damit ay binabalik ng Panginoon dahil tayo ay bininyagan. Tayo ay ibinabalik bilang kanyang mga anak. Yung pagsuot ng sandalyas ay pagpapakita na tinatanggap tayong muli ng Panginoon sa sakramento ng kumpisal at ibinabalik ang dignidad nating nawala dahil sa pagkakasala. Ang singsing na isinuot sa anak ay pagpaalala sa ating lahat, kailanman hindi magmamaliw ang pagmamahal ko sa inyo. Kaya may singsing tayo. Tayong mga minamahal ng Panginoon, ilang beses man tayong madapa,
ilang beses man tayong magkasal, patuloy na mag-aantay ang Panginoon sa atin. Patuloy tayong hihimukin ng Panginoon na tingnan ang sarili at magbalik loob sa Kanya. Hindi niya alintana ang ating pagkakasala. Kaya tayo ay hinihintay ng Panginoon, bumalik sa Kanya. Tayong lahat ay inanyayahan na maging katulad ng Ama, na magpatawad ng kapwa, magpatawad ng kapwa estudyante, magpatawad ng kagrupo, kaparokya. Dahil ang sabi ng Panginoon, pinatawad na kita, binura ko na ang iyong pagkakasala. Yan ay naririnig natin sa ating pagtanggap, paglapit sa Panginoon, sa sakramento ng umpisal. Papa, kulit kayo. Hengahel, kasi iti mini. At kay lakis pa. Pero ay di lakis pa. Laifay. Panastigay. Yagay. Yakir sagi. Yaka bibiyong nasya. Laifay. Anastigay. Enas lalaki ak mismiti mini. Lahen heva mini ana. Esar payaday lameva. Papayaday matap milkacha. Kaya tayong lahat ay inanyayahan ng Panginoon, pumili, magmahal, tumanggap sa kapwa nagkasala. Kung paano tayo pinatawad ng Panginoon, tayo rin sana ay magkaroon ng pusong marunong magpatawad ng kapwa. Kung paano binata ng Panginoon ang krus bilang pagbata ng ating mga kasalanan, sana magkaroon din tayo ng sigasig ng pagbata ng sariling krus natin at paghihirap. Hindi alintana ng Panginoon kung ilang beses tayo nadapa, nagkasala. Ang mas mahalaga sa Panginoon ay marunong tayong bumalik sa Kanya, humingi ng kapatawaran ng lahat ng pagkakasala. Sa sakramento ng pagbabalik loob sa Panginoon, sa kumpisal, ibinabalik ng Panginoon ang nawawala nating dignidad, ang nawawala nating sarili dahil sa ating pagkakasala, at ibinabalik niya tayo, pinaalalahanan tayo kung gaano tayo kamahal ng Panginoon. Magandang gabi ho sa inyong lahat. Maraming salamat ho.
Maraming salamat po, Brother Alvin. Tunay po na ang gabing ito ay makabuluhan at punong-puno po ng pag-asa para sa bawat isa. Kumatawan po ang inyong pangungusap sa sektor ng kabataan, sektor ng laiko, sektor ng mga magulang. Kung kaya't mamaya po, tatawag po ako ng ilang magbibigay ng impresyon. Upang katawanin po ang ating kura paroko para sa pagbibigay, pagkilala sa ating panauwing pandangal, tinatawagan ko po ang aming mga vice presidents na naritong available, Brother Ador, and then ang ating MELP head, at ating pong ibibigay ang sertipiko ng pagkilala. Noli and Company, please. Si President, President ng Shrine Council, si Brother Jeff San Andres, opo. Brother Alvin, ang ating kura paroko po ay nagpapahinga na sa dami ng gawain. Pinaabot po ng ating mahal na kura paroko ang kanyang taos-pusong pasasalamat sa inyo pong down-to-earth presentation. Palakpakan po natin ang ating recollection master. Talaga pong, ang aking pong assignment ay magbigay ng open forum pero change that, ang gagawin ko po ay impression. Kasi parang wala na po tayong pwedeng itanong, complete at may package. Babasahin po ng ating plahead ang laman ng ating Certificate of Appreciation. Diocese of Antipolo, Diocesan Shrine and Parish of St. Joseph, Baras Rizal. Certificate of Appreciation is presented to Brother Alvin T. Anastasio, FLT MTM, is in recognition of his inspiring contribution and dedication, service in the performance of his tasks as recollection master and sharer during the Paris Lenten recollection about isang simbahang nagkakaisa sa panalangin at paglilingkod. Given this 28th day of February in the year of our Lord 2026 at the Diocesan Shrine and Parish of St. Joseph, Baras Rizal. Signed, Brother Hermes Trabo, our PPC President. Yours truly, Evangelization Coordinator, Sister Norma Robles, and our Shrine Rector and Parish Priest, Reverend Father Romel M. Felizardo. So, nabigyan na natin ng pagkilala. Bilang ganti, hingi naman po ako ng impresyon sa sektor ng mga magulang. Inaanyahan ko po ang aking kaibigan, Ate Baby, magbigay ng a little impression. Mayroon bang aplikasyon sa pagpapalaki ng magulang ang ating narinig? Ate Baby, a short impression to be followed by the pinuno ng ating mga kabataan, Brother Giro. Sa ating pong narinig, sa ating pong tagapagsalita, ang lahat po ng sinabi niya, lalo na po doon sa pinakita sa atin na example po yung prodigal son. Totoo po, minsan sa magulang ay meron pong pinapanigan. Meron pong nakikita doon sa mga gawa ng bawat anak. Subalit sa ilalim po noon, pantay-pantay po ang pagmamahal ng magulang sa mga anak. Lalo pong minamahal yung anak na nagkakamali. Kagaya ng ating Panginoon, pinakita din niya sa atin na tayong lahat ay inaanyayahan niya. Gaano man ang ating pagkukulang, pagkakamali, inaantay tayong magbalik loob sa Kanya.
tayong lahat na kanyang anak ay inaantay anumang ating nagawang pagkakasala, tayo inaantay na magbalik loob sa Kanya dahil mahal na mahal tayo ng ating Panginoon. Maraming salamat po. At upang ipakilala na rin po ang bagong pinuno ng Parish Youth Ministry, Brother Giro, come here. Si Brother Giro na po ang bagong pinuno ng Parish Youth Ministry. Siya na po ang mamamahala sa gawain ng mga pangkabataan. Nag-usap na ang magulang, pakinggan naman natin ang anak. Hello po. God is good. Ayan, tingnan lang natin kung gising pa ang lahat. Ayan. So, una, hindi tinitignan ng Panginoon kung gaano tayo karaming beses nagkasala. Ang importante sa Kanya ay kung paano tayo bumangon. So, hindi naman ibig sabihin na, ay malalaman natin kung gaano nga ba kabuti ang Panginoon. Mabuti ang Panginoon, amen? Bakit? Kasi kahit na nagkakasala tayo, tinitignan pa rin niya tayo bilang mga anak. Bilang mga kabataan, hindi naman porket mabuti ang Diyos, ay okay lang sa Kanya na lagi tayong nagkakasala, di ba? Kailangan merong pagbabago, merong pagbabalik loob. So bilang kabataan, bilang mga anak, ano ba yung kailangan nating gawin? Siyempre, una, magbalik loob, pangalawa at maglingkod. Hindi lang paglilingkod sa simbahan. Maganda na naglilingkod na rin tayo sa simbahan, pero sa simpleng paraan, paano ba tayo makakapaglingkod? Sa pagmamahal sa magulang, pagmamahal sa kapwa, pagmamahal sa ating mga kaibigan. At pangalawa, tayong lahat ay pinagpala, ngunit ginagamit ba natin ang pagpapalang ito sa magandang paraan? Ayun, magandang reflection yon bilang sa ating mga kabataan. Hindi lang para sa amin, para sa ating lahat na rin po. Na pinagpala tayo, oo, pero na-share ba natin sa tamang paraan? Na ibabahagi ba natin sa kapwa sa tamang paraan? Ayun lamang po, maraming salamat. Thank you very much sa ating PYM, the new installed PYM. Brother Alvin, meron lang pong isa kong naalala na sabihin yung formation, the true formation. Paano po ngayon ang gagawin natin, Brother Alvin? Minsan po nagkakaroon na po tayo ng communication gap kasi yung magulang hindi na po niya alam ang behavior ng alpha at saka mga alpha generation at saka yung Gen Z. Hindi nila naiintindihan yung galaw ng mga Gen Z natin na ngayon po ay kumakatawan sa ating mga kabataan. And then, sabi nga po niyo, hinahanap ngayon ng kabataan kung sino yung makakaintindi sa kanila. Ano po naman, Brother Alvin, ang mapapayo po ninyo sa mga magulang na nakikinig online at sa mga magulang na narito ngayon kung paano natin palalakihin ang ating Gen Z at ang Alpha Generation na magkaroon pa rin ng true formation? Thank you for that very wonderful question. Ay, hindi pala tupad dyan. Walang problemang hindi nalulutas kapag dinaan sa masinsinang usapan. Gaano kalaki ang problema sa pamilya kapag lahat ay idinadaan sa mahinahon na usapan, nalulusutan, nalalampasan, nasusolusyonan. Nasa pag-uusap lang yan. Kung merong kapakumbabaan, tumatanggap yan. Yan, dinadaan lahat sa mabuting usapan. Hindi mabote. Minsan kasi, lalo na sa mga kalalakihan, yung sama ng loob, idadaan sa maboteng usapan. Kinabukasan, nakalimutan ng pinag-usapan. Hindi ho. Idadaan natin sa mahinahon na pag-uusap upang tayong lahat ay maliwanagan. Maraming salamat. Muli, palakpakan po natin ang ating recollection master at upang atin po ng bigyang wakas
pansamantala nating ipipinid ang ating formation program, tinatawagan na po natin ang External Vice President ng Paris Pastoral Council, Brother Bong Magbuhos, at susundan po ito ng isang closing prayer ng ating MELP Head, Sister Norma Robles. Salamat po, Brother Hermie. Meron pong 4 na word akong nakuha kay Brother Alvin kanina. No? Meron pong word doon na created. Naalala nyo? Fallen, redeemed, and love. Nung pati prodigal son, nung sinabi, parang pinagtagpi ko kaya to. Kasi iniisip ko, ngayong mahal na araw, Jesus keeps on falling. Because people, we are keep on sinning. And He keep on standing. Bakit? To redeem us. Kaya nung tinanong tayo ni Brother Alvin kanina, sino tayo? Anak ng Diyos. At dahil tayo anak ng Diyos, niredeem tayo ng Diyos out of love. Yun yung tinignan ko kanina hanggang huli. No? Ang tema po natin ngayon, isang simbahang nagkakaisa sa panalangin at paglilingkod, ay pagtawag sa atin bilang isang pamayanang Kristiyano na nagkakaisa sa dalawang haligi ng pananampalataya, ang orasyo et servitium, o panalangin at paglilingkod. Ito rin na isang malinaw na paalaala, hindi tayo naglalakbay mag-isa. Sa diocese natin, jubilee tayo, tama? Kaya hindi tayo naglalakbay mag-isa, lalo na yung mga kabataan. Sabi nga ni Brother Alvin, mag-usap ng masinsinan. Hindi kayo nag-iisa. Kasama natin ang Diyos at magkakasama tayo bilang buong sambayanan na nagkakaisa sa panalangin at paglilingkod. Malinaw ang tema ng recollection natin ngayon. Una, ang panalangin ang ating pinagmumulan ng lakas sa gitna ng magulo at maingay na mundo, sa kahirapan at takot o pagod sa ating buhay. Ang paglilingkod ang ating tugon sa tawag ni Kristo na maging kanyang kamay at puso para sa iba. Ang pagkakaisa, ang diwang nagbubuklod sa atin bilang isang komunidad na naglalakbay, nagmamahal at naglilingkod. At sama-sama tayong makiisa at tahakin at ipadama sa mga tao ang road of peace, road of faith, road of hope, at road of love. Naway ang panahong ito ng Kwaresma ay maging paglalakbay natin patungo sa conversion, renewal, and mission. Sa sama-samang pananalangin at paglilingkod, ipinapakita natin ang wagas at walang kondisyong pagmamahal at sakripisyo ni Kristo na nagiging tanda ng pag-asa at pakikibahagi sa iba. Naway patuloy po tayong maglakbay, magdasal, makiisa, maglingkod. Pinag-isa ng pananampalataya, pinakilos ng pag-ibig. Magandang gabi po. Thank you very much, Brother Bong. Muli, maraming salamat po sa ating lahat. Sa ngalan po ng ating Kura Paroko, maraming salamat po. Tayo na po tayong lahat upang pamunuan po ni Sister Norma ang pangwakas na panalangin. Nais ko po lamang itama na hindi po MELP ang tawag sa evangelization. Pinalitan na po ngayon. Ang akin pong title ngayon ay MEM, Ministry for Evangelization and Mission. So, hindi na po yung Ministry of Evangelization and Lay Formation. MEM, Ministry for Evangelization and Mission. Ang lahat po inaanyayahan kong tumayo ng maayos at damhin natin ang banal na presensya ng ating Panginoon na ngayon ay kapiling natin sa pagtitipong ito. Salubungin natin siya na may galak sa ating mga puso. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ginamit mong sugo mo upang magkaroon kami ng liwanag sa aming pananampalataya, sa katauhan ng aming tagapagsalita. Basbasan mo po kaming lahat, Panginoon,
at pagpalain. At naway ang lahat ng mga mabubuting bagay at mabubuting halimbawang sinabi nila sa amin lahat, Panginoon, ay tumimo sa aming puso't kalooban upang madala namin ito sa aming pang-araw-araw na pamumuhay. Tunay nga po, Panginoon, na kami makasalanan. At sa pagkakataong ito, Panginoon, kami pinagsisisi sa lahat ng kasalanang nagagawa namin sa araw-araw. Lalo na kapag pinagninilayan namin ang iyong paghihirap sa krus upang matubos kami sa aming kasalaman at natamo namin ang kaligtasang nagmula sa iyo. Maraming pong salamat, Panginoon, at naway mabago namin ang aming katauhan na kami magkaroon ng pagbabago sa aming sarili na lumapit sa iyo at lagi mo po kaming inuunawa kahit na sa kabila ng lahat ng aming mga nagawang pagtalikod sa iyo, ay tinatanggap pa rin ninyo kami ng buong puso. Maraming pong salamat. Nawa po sa pagkakataong ito, kami makapamuhay at makapagbalik loob sa iyo na may kababaang loob. At matuto kaming magmahal, lalong-lalo na po sa mga taong hindi namin pinapansin, sa mga taong aba. Nawa, Panginoon, ibigay namin ang aming puso at panahon sa lahat ng taong nangangailangan ng iyong tulong. Kami maging mabuting halimbawa na umunawa sa pagkakamali ng aming kapwa. Ang lahat po ng ito, Panginoon, ay aming idinadalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. San Jose, aming minamahal na patron, mahal na Birheng Maria, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.